Ayun, ito yung free. Free gift Ay, kasi ano bawi daw sila kasi failed sila dun sa una kanina. Pero shout out sa Lahome outlet. Napakabilis ng kanilang action. Immediate action. Meron na kaagad kapalit yung sira nilang pinadala. Sticker. Tapos, ha? Tanggalin yung plastic. Tapos, shoulder na nila yung bayad sa Lahome. Okay. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako si Mama Bingbing. At kung bago ka pa lang sa channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga videos. For today's video guys, ay mag-unbox tayo ng haba ng pangalan, babasahin ko Lahome electric ceramic stove, original burner, infrared, upgrade, induction cooker, inverter. Okay. Nabili ko to siya sa online. Lalagay ko po sa baba yung sa description box yung link. Nabili ko to sa halagang 1,204 kasama na yung shipping fee. And maganda po yung kanyang review sa online, 5 star. At maganda yung mga comments. Tara, buksan na natin. Yan. Ito po siya. Naka-bubble wrap. So, safe na safe po siya. Laki ng bubble wrap Ganda ng bubble wrap. Yung bubble wrap. Ito siya. Yan. Ganyan pa itsura niya. Okay. Buka ka na kuya eh. Yan. Ayan yung taas niya, Ayan yung kanyang Charger. hiwa. Yung adapter. Kasi nahiwa ko at Natuwa yung kanyang cord. Binili ko to guys kasi laging pag naubusan kami ng gas, laging alanganin sa sahod. Yung pagbili ko ng gas wala lagi sa budget. Kaya naisip kong pumili nito para maubusan kami ng gas at wala kaming pera, makapagluto pa rin kami. At yung charge ay sa sahod, pwedeng utang sa kuryente. ang tanggal bubuksan. Hindi ko. Ayan guys, saksak na natin siya. Try natin kung gumagana. On pala muna. Ngayon lang tayo naka-encounter dito. No. Ayan. May fan po siya sa ilalim. Ayan po siya. Ayan yung kanyang infrared. Hindi talaga sakto yan.
Off muna natin. And guys, ang product na to ay defective. So, kinontak ko yung seller. Ayun, papalitan nila ng bago. At ito, wag ko na daw gamitin. Kasi nga, wala sa center yung infrared niya. So, nag-iinit dito sa gilid. Muusok. Dapat dito lang. Tapos yung wire niya, yun nga kanina yung wire niya, may cut. So, promise naman nila na papalitan nila ng bago. Isisend nila today via Lahome. Shoulder nila yung yung shipping fee. Very responsive naman sa seller. And yung kaninang item natin is defective. Kaya after 5 hours, pinalitan na po nila via Lahome. Pinadala na nila yung bago. So, yan, open na ni Papa Hans. Yan, sasaksak na natin para matry kung gumagana. Yung wire niya, okay, walang sira. Ayan po siya. Nasa yung sandok mo sinasabi? Wala. Ito. Ano? Ang cute. May free siyang sandok. Gold. Kasi sabi niya, kala ko naman napakalaki. Ayan may free siya. Mas advance po ito sa induction cooker. On mo muna. Tapos function. Ayan. Yung kanina kasi tabingi. Ayun. Ngayon okay na siya. Tama. Sakto na siya. Pero medyo tabingi pa rin. Oo, pero okay na yun. Okay na yun. Lagay na natin. At least, simple. Hindi ko talaga. Paano pag Yung adjust. Yan ata ang pinakamataas. Babaan mo nga. Abay tus. Ano lang? Oo. Yan na, 22 na yung pinakataas. 22 yung pinakamataas. Ba't fried? Ano itong barbecue? Ano yan? Ano yung timing? May timer siya. Timing. Function. Ano? Ang barbecue? Barbecue. Fried. Fried. Pero hindi siya parang Mainit pala. Mainit pala yung singaw. Hindi siya kagaya ng induction na Di ba hindi yan mainit? Tapos pag in-off po siya, bog. Hindi kailangan hugutin agad kasi may fan pa siyang gumagana sa ilalim. After 10 minutes, automatic pong mag-off yung fan sa ilalim. Ayan, kumukulo na yung ating water. Off na po natin. For testing lang naman po ito. Yan. Kapag in-off nyo po siya, Hot na daw. oo, nakalagay. Hot. Tapos pag in-off nyo po siya, huwag nyo po ugutin agad. Kailangan mo na yung... Yung fan niya automatic na mamamatay sa ilalim kapag hindi na hot. Kahit patay na siya, kumukulo pa rin siya kasi meron pa siyang init. Yan. Yan po siya. Ang sandok sa mga... Ayun, ito yung free. Free. Free gift kasi bawi daw sila kasi failed sila dun sa una kanina. Pero shout out sa Lahome outlet. Napakabilis ng kanilang action. Immediate action. Meron na kaagad kapalit yung sira nilang pinadala.
Tapos, ha? Tanggalin yung plastic. Tapos, shoulder na nila yung bayad sa Lahome. Oh my God! Yan lang po ating vlog for today. Thank you for watching. Bye!